ko nais na magkalayo tayo. Nagselos ka at tinayang mo ko. Uy, ang sweetie pards, oh. Buhay nga naman, Sa mga pang-aasar niya, nung hindi ka lagi tumigil. bang ganyan? Puti na, nagtingin Bumalik ka naman. Sorry, asar lang yan. Kahit na ano pa ang iyong gusto, okay lang basta't magkabati tayo. Minamahal kita, hihintayin kita. Sorry na, pwede ba? Sir, sabihin mo naman ako. Go, sir! Go! Go, Daddy, sing for us, please! Magaling ba talagang kumanta ang daddy mo? Opo! O, sige nga, tingnan natin. Go, Dad! So, mukhang may haharana din sa'yo. Puti, tingnan natin kung mapapakita niya. Buhay ko'y nasa'yo. Matitis mo ba ako? Yaya! Baby, wag sana magtampo. Sorry, pwede ba? Buhay ko'y nasa'yo. Matitis mo ba ako? Oh, baby, wag sana magtampo. Sorry, pwede ba? Sorry na daw. Buhay ko nasa'yo. Matitis mo ba ako? Oh, baby, wag sana magtampo. Sorry, pwede ba? Boys, ang galing! Uy, countdown na! With your heart, I'll caress it like the morning dew. Yes! Wow! Birds. Iniwan siya. Abi, talon-talon na tayo. Abi, taas pa! Guys, tali po kayo! Okay! Aray ko. Wow! Aray, kuya!
Nix, ang laki ng pinagbago at kinabait mo noong 2012. Sana mas lalo pa ngayon, ha? I'll try my best, Kuya. Pero take your arms off me first. Happy New Year, Kuya! Happy New Year, Nix. Teresita, Po, Nay. tingnan mo nga naman, sa lahat ng dinaanan natin, ngayong bagong taon, buo ang ating pamilyang haharapin. Diba? At marami pang New Year na darating, Nay. Marami. Happy New Year, Happy Nay. New Year. It's going to be a great year, Maya.